Bali po ma'am, cash on delivery po ito ma'am. Pakabigay po namin ng item po. Bibigyan nyo po sa amin yung 6.5 po ma'am. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy. You're my reality. And a woman together are beautiful, just like a man and a woman are beautiful. For I believe that love has no boundaries. Hello, JFS team, and hello netizens. And for today's video, you will with me again. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. And for today, ready na naman kami ang JFS team na maghatid sa inyo ng panalong saya, bonggang sorpresa at makabagbag damdaming istorya. Dahil ngayon may susurpresahin na naman tayo all the way here at Ocampo, Camarines Sur. Sino kaya ang napakaswerteng taong ito? And of course, sino din kaya ang napakabait na nagpadala ng mga packages na ito sa kanya? Pero bago ang lahat, ladies and gentlemen, tingnan muna natin ang mga packages na nanlalaban para naman sa napakaswerteng taong ito ngayong hapon. On the right, please. Okay, so as you can see, ladies and gentlemen, napakamakulay ng ating car trunk ngayon. Talaga namang napakaganda. And syempre, perfect na pang sorpresa sa mga taong minamahal nyo. Okay, let's start the packages. Andito ang Raffables cake na bonggang-bongga. And syempre, in order to expose sweetness, we have here Ferrero Rocher, 24 pieces yan. Walang bawas at walang kulang. We also have this McShare box from McDo. And 2 bags of pizza. Galing naman yan sa Greenwich Pizza. Ayan, napakasarti nga talaga ni ma'am. And syempre, ang magpapakabagbag damdamin sa ating hapon ngayon, mga ka-JFS, we still have this letter na naka-frame na babasahin ko maya-maya lamang pagkasama ko na ang ating isosurpresa ngayong hapon. Wait, there's more. We still have bubble balloon na may nakasulat na I love you so much, baby. Iba pati yung spelling niya ng baby, as in baby, may EY pa sa huli. Okay. And pangla, syempre, we have this woman size top toy na pink at cute na cute kagaya ng isusurpresa natin ngayon. I am so much excited kung sino ang isusurpresa natin dito sa Ocampo, Camarines Sur. Kaya naman, huwag niyo pong kaliligtaang i-follow or subscribe kami sa lahat po ng aming social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. And if you have time, huwag mo na rin pong kalilimutan na i-share ang aming videos para naman sikat ka at marami din po ang makapanood sa amin. Kaya naman, ano pang hinihintay natin? Mula dito sa Ocampo, Camarines Sur, JFS na yan! Ka-JFS, we are finally back. This is once again your surprise ambassador, Kuya Steph. And for today's video, andito tayo sa Barangay Hanawan, Ocampo, Camarines Sur dahil isa na namang episode ng paghatid ng saya, good vibes at sorpresa. Isa na namang napakaswerteng tao, especially isang swerteng babae ang ating susurpresahin dito sa kanilang lugar. Sino kaya si Mama? I am so much excited na kilalanin siya. And syempre, pasalamatan din natin ang nagpadala ng mga packages na ito na makikilala din natin maya-maya lamang. And I just want to shout out yung aking kaisa-isahang friend here sa barangay, hindi naman pala sa barangay, dito sa Ocampo, Camarines Sur, si Mr. Bon Joven Toriano. I don't know kung anong barangay niya dito sa Ocampo, pero ayan, shout out po uli sa iyo, Mr. Bon Joven Toriano. Ayan, bye-bye kasi ngayon ay nasa biyahe na kami at malapit na din kami, prepare na ako and mag-iisip pa ako ng prank kung ano bang sasabihin ko kay ma'am. Kaya naman, bye-bye na. Ano ko? Shit.
Hi po, good afternoon po. Ay, sa inyo po, kayo po si Ma'am ano po, Jonalyn Proha po. Ay ma'am, bali po may papareceive lang po ako sa inyong ano po, items po ma'am. Pero ma'am ano po, yung items po na to galing po sa amin sa RGG Enterprises po ma'am. Pinadala po ni Ma'am RM po. Kilala niyo po. Pero po ma'am yung ano po, yung item po na ito ma'am, kalahati pa lang po yung bayad. Tapos yung shipping fee po sasagutin niyo po ma'am. Opo. Yung item po na ito ma'am is amounting to 10,000 po. Nag-down pa lang po siya sa amin ng 5,000. So in short po, 5,000 po plus shipping fee po na 1,500. Yung sasagutin niyo po is 6,500 pesos po. Si Ma'am RM po. Yes ma'am. Tapos ano ma'am, di po namin kasi alam kung ano pong laman ng ano po ng item po. Bawal naman pong buksan po. Bali po ma'am, cash on delivery po ito ma'am. Pakabigay po namin ng item po. Bibigyan nyo po sa amin yung 6,500 po ma'am. Galing pa po kami ng ano ma'am, ng Naga po. Kaya po medyo mahal po yung ano po, yung shipping fee po. Kasi galing pa po ito sa isa naming branch po. Apo. Hindi po ba kayo ma'am napagsabihan ni Ma'am RM po na yung kalahati lang po yung ano niya? Kasi ang sabi niya po nung time na in-order niya po ito ma'am sa amin, kasi yung item po na ito, yung iba po sa amin, yung iba po in-order niya po sa ibang ano po, sa ibang store, pinagsama-sama niya po. Then, yung company po kasi namin may sarili din pong delivery service, kaya kami din po ang nag-deliver po. Kasi tumatanggap din po kami ng half payment po. Tapos yung iba po, upon delivery na lang po. Pero ang sabi po sa amin ni Ma'am RM, aware naman daw po kayo na may babayaran kayong 5,000. Paki-chat na lang po ma'am or either tawagan nyo na lang po. Hindi po namin kasi alam kung ano pong mismong laman po ng item po. Para po makausap po din po siya po. Sabihin mo po ma'am si Agent Steph po ang pumunta dito. Ako din po kasi yung nakausap niya po. Sino inamuron? Sana? Ayun. Hindi nga naman taga-ano. Nagre-reply po ba ma'am? Anong sabi po? Wala daw sinasabi. Ha? Baka pwede niyo pong tawagan ma'am si ano, Ma'am RM. Hindi po namin alam ma'am. May delivery lang po siya. Kaso po, ano lang po, yung partial payment lang po yung ibinigay sa amin po. So in short po, babayaran niyo po yung kalahati po. Tapos plus shipping fee 1,500, 6,500 po yung kailangan yung bayaran for today po. Okay, by the way po ma'am, ipapakita ko muna po and tingnan muna po natin kung gaano po karami yung item po para at least. Tapos mamaya po, may number din po kami sa kanya. Tatawagan ko din po siya if ever na hindi po sumagot sa inyo po. Ano po? Tapos nag-video din po ako ma'am kasi hinihingi po ito ni Ma'am RM po. Na, kasi bawat po customer namin, pag dinidelivery po, pipicturean din po kita ma'am pagkasama yung item po. Ano po mamaya? Para po malaman po na nakarating po sa inyo yung item po. Tingnan muna po natin yung item po. Nandito ata. Yung waybill po ma'am 5,000 po yung nakalagay doon. Tapos may another receipt po ma'am na 1,500. Dito na po kayo ma'am para makita nyo. Ito po yung ano ma'am item po. Surprise! Ayan. Hindi ata masaya si ma'am. Tingin po dito ma'am. Ayan. Parang kinabahan kasi si ma'am. Alright, surprise po ma'am. Ito pong lahat ng mga items po na yun ay para sa inyo. Ayan. Pagmasdan nyo muna po ma'am. Dito po kayo ma'am. Naluluha si ma'am. Ayan. Ayan, umaapaw nga ng pagmamahal dito sa Barangay Hanawan o Campo Camarines Sur. And kasama natin ngayon si Ma'am Jonalyn Proha, ang ating isa-surprise ngayon. Pero take note, ladies and gentlemen, and JFS fans, wala pong okasyon ngayon, hindi birthday ni Ma'am, tama? Hindi nila anniversary, basta wala pong okasyon. Pero ang lahat ng ito ay effort ni Ma'am RM para surpresahin ang babaeng ito na nasa harap niyo ngayon. Sana all! Dito po kayo. Okay.
So habang pinagmamasdan nyo po ang lahat ng mga items na laman po ng ating trunk, ipapakita ko na muna po at babasahin ko ano po yung mga marireceive nyo for today. Pero I just want to clarify, ha? Wala na po kayong kailangang bayaran. Dahil, palakpakan po. Dahil ang lahat po ng ito ay bayad na. Bayad po, Ma'am Ay. Okay, so as I'm saying, meron kang marireceive na Rappables cake. Palakpakan naman tayo dyan. Social Rappables cake. Marireceive nyo din po ang 24 pieces na Ferrero Rocher. And syempre, ang McShare box ng McDonald's. Palakpakan po ulit. And syempre, marireceive din po nanay ang ating, ang ating 2 box of Greenwich pizza. Ayan. And of course, meron din tayo ditong letter na naka-frame. Babasahin ko po yan mamaya. Andyan po yung message na gusto sabihin sa iyo ni Ma'am RF kung bakit may paganito siyang eksena ngayon. Okay. So we still have this bubble balloon na may nakasulat na happy, I love you so much, baby. Ayan, iba po yung spelling ng baby. Bobby A, parang ganon. And lastly, we still have this human-sized top toy na pink. Ayan. Ma'am, nice ko lang pong malaman, ano pong trabaho or taga-aral? Ano pong ano yun, ma'am? Wala. Dito lang sa bahay. Ayan po. So, ngayon, dahil mukhang nabigla ka sa mga revelasyon natin ngayong hapon na may paganto, ina-expect mo bang ganto yung sorpresa niya? Hindi. Hindi mo akalain. Hindi mo akalain na may pa-car trunks yung Ayan, tanongin natin, kaano-ano niyo po ba si Ma'am RM? Si RM. Si Sir, tama. Ano po? Secret! Itago na lamang natin sa tawagan. Anong tawagan nyo? Baby. Bobby. Ano pagbasa niya? Bobby A? Bobby. Ayan, si Sir po ay nag-abala at tinawagan ang JFS Petals and Services na naghahatid po ng saya, sorpresa sa umang sulok ng Bicolandia. Kaya naman palakpakan nyo naman po ang JFS Petals and Services. Ayan. Ano pong gusto nyong sabihin kay Sir RL? Sobrang thank you. Salamat. Hindi ko na-expect to. Oo. Pero naaalala ko, nabigyan na po namin kayo, napadalahan na po namin kayo ng bouquet. Tama. Kami din po yung JFS Petals. Sama. Pero hindi mo pa rin ba expected na ganito na ang susunod na mga pasabog ni Sir RL? Hindi. Simbolo lamang po yan na wala mang okasyon, gusto kanyang sorpresahin dahil labis ang pagkamis and of course ang pagmamahal niya sa iyo. Kaya naman kung hindi po masakit sa loob nyo, gusto niyo po bang magbigay ng message kay Sir RL? Sige na po. Personal message na. Personal message. Mamaya babasahin ko din po yan. Sige na po. Sabihin nyo lang po sa kanya dahil for sure manonood po siya. Yan, wag na pong mahihiya. Kung mahihiya po kayo, ibabalik ko po lahat ng ito. Gusto ko lang magpasalamat po sa kanya kasi hindi ko naman ina-expect na may ganito pa. Hindi naman po kailangan ganito pero thank you pa din kasi naisip niya pa. Siyempre talaga. Sino ba naman ang hindi mapapasaya pag gantong sorpresa ang bumulant or gugulantang sa'yo? Ano po sa pagkahapon mo, imbes nagkakapi-kapi lang siya dyan ngunya, may pagantong sorpresa pala. Ano po? Ayan po, so dahil nakita mo na may letter po dito, galing po ito kay Sir RM and babasahin ko po. Kaya naman po, everybody, makinig po tayong lahat. Hi, baby. Bobby, tama. Hi, ang aarte nyo kasing dalawa, sampal ko kayo ng tag-isa. Ayan, dito tayo. Hi, Bobby. First of all, I want you to say that I miss you so much. Missing you has become a regular, but I love this feeling because it associates with you. Every second, without your arms around me. Shala Inglaterra, without your hands holding mine, without your sweet smile before my eyes, seems like taking my breath away. So yun na nga,
para mas feel mo at hindi mo lang iihi at hindi lang ihi ang nagpapakilig sa'yo. Ano ba to? Tatagalugin ko na ito ang mga susunod na nais kong iparating sa'yo. Mahal kong binibining babe. Salamat sa lahat ng nagawa mo para sa akin. Swerte ako na makahanap ng isang taong mahal ako kahit pa komplikado. Kahit maraming pagkukulang sa'yo at higit sa lahat, hindi ako ang pinaka-the best sa mundo. Hindi man ako gwapo, pinaka-macho, ay wala kahit masyado. Pero meron namang ikaw sa buhay ko. Ayan, so siya. Aaminin ko na minsan ay napagkakamalang timang ako. Paano ba kasi ako ay napapangiti pag ikaw ang naiisip ko? Sana all. Okay. Minsan, iniisip ko na bukod sa bagay, tayo ay parang bintana sa eroplano. Bakit kaya? Paano ba naman kasi? Tumitingin lang ako sa iyo pero abot langit na ang nararamdaman ko. Wow! Diyos ko po! Malapit na ang buwan. Ayan, makinig tayo. Malapit na ang buwan ng Agosto pero ako ay hito bukod sa segundo, minuto, oras, araw at linggo. Buwan-buwan kitang ginugusto. Wow! Ikaw pa rin ang Agosto ko? Ehe. So sa hinaba-haba ng mensahe ko para sa'yo, ito ang pinakagusto kong iparating sa'yo. Mahal na mahal kita, babe. Take care always because I care for you. Moi, loving you always, RM. Pati ako ay nanindig lang palahimik ko sa mga messages. Kinilig po ako ng grabe. Kagaya ng sinabi ni Mr. RM, ako po ay kinikilig lamang sa tuwing ako ay umiihi. Pero ngayon pong hapon, ako din po ay kinilig ng very, very live. Dahil kagaya ni Sir RM, ako man ay isang proud member ng LGBTQ plus IA community. And I am very much happy na ganyan po yung relasyon nyo, katamis. At sana ipagpatuloy nyo po ang pagmamahalan. Dahil tandaan nyo na ano man mangyari sa mundo, ikaw pa rin yung pipili ng taong makakasama mo. Ano po? Kahit anong judgment sa atin ng mundo, anumang sabihin sa atin, ikaw ang pipili, ikaw po ang masusunod dahil katawan mo yan. Wala silang magago, ano man sabihin nila. Tayo to eh. Ito tayo at nagpapakatotoo lang. Ayan ma'am! Ang dami ko nung sinabi, ano po okay. Ayan ang mga packages pero tandaan mo na hindi pa dyan natatapos ang pasabog ni Sir RM dahil ewan ko ba sa kay Sir na ito dahil gusto niya maraming mga bonggang sorpresa para sa'yo. Pero dahil medyo mainit, dalawa tayong sabi niya magsasuffer dito, katabihan mo ko para mainit tayo. Kaya naman tatawagin ko ang aming surprise haranisa para naman handugan ka ng mga pinakamagaganda at pasabog na kanta. Kaya naman in 3, 2, 1, pasok ang aming surprise haranistang si Kuya Gab. Ayan, si Kuya Gab ay napakatanda. Okay, once again, isang masigabong palampakan ang aming surprise haranista, Kuya Gab. Take it away. Overnight scenes, dinner and wine, I was never in love, never had the time in my hustle and hurry world. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me. Oh, girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything to me. You're everything to me. Oh girl.
Nagkakantay ka? Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Oh, girl. Palapakan naman natin si Ma'am. Pakwaro ka di po. Pakwaro mo. Igwapakitang sa tumpang song. Pamatay ni. Ang paiyak. Pagpapalapag pala hindi. I in your eyes and I can see those things gonna in your heart. Even through the fire. Naiiyak ako. Balakbakan naman natin si Ma'am, guys. Alright, thank you so much, Kuya Gab. Isa mo sigaw mong palakpakan kung tunay na magaling ang aming surprise artista. Eh, pinilig po ba kayo, ma'am? Very lucky. Sabi kayo ng mga babae na masanang konti. Once again, palakpakan natin si Ma'am Jovelyn Proha. Ay, Jonaline. Ayan. Kanina pati ma'am nahihirapan kami, medyo nahirapan po kami sa paghahanap ng lugar dahil hati-hati po pala mga zone dito, zone kabilang. Pero anyway, andito na tayo and we are hoping na napasaya po namin kayo. And na-satisfy kayo sa service ng JFS Petals and Services. Ayan po ma'am, bilang tuluyang pagtatapos ng ating okasyon at pasabog ngayong hapon, ano po yung gusto nyong sabihin ulit? Or may gusto po kayong karagdagan or wish para kay Sir RM po? Ano po yun? Wala na. Wala na. Sure? Hindi mo malang pa siya sasabihan ng I love you, mag-ingat ka dyan kung nasaan ka. Oh, Diyos ko, kinilig ka, itutulak kita, lumayas ka. Okay. Wala ka bang sasabihin na mag-ingat ka dyan? Ay, personal message na lang daw, PMP. Okay.
hindi natin pilitin si Ma'am dahil medyo shy type ang ating isinurpresa ngayon. Pero isang tanong na lang po. Gaano po kayo kasaya ngayong hapon? Sobra. Ayan, kung bibigyan niyo po ng 10 or over 10 po ang serbisyo ng JFS Petals and Services, ilan po? 10 over 10. Ayan, palakpakan naman natin ng JFS Petals and Services. And with that, nagpapasalamat din po kami. And pasalamatan na din po natin ang si Sir RM, ang ating generous sender na nagpadala ng mga items na ito. Thank you so much, Sir RM, for trusting the JFS Petals and Services. And in behalf of the GFS team, I am the surprise ambassador, Steph. Thank you so much po. Kung wala ka nang sasabihin, ako po ang may gustong iwan po sa inyong dalawa and para sa lahat po ng nanonood. Ito po ay sinabi ni Sir George Taki. We should end and keep calm in the face of difference and live our lives in the state of inclusion and wonder at the diversity of humanity. Ayan po. Yan po ay short message na mula po kay Mr. George Taki. Ayan na, JFS team! Ayan na nga, naihatid ko na ang sorpresang pinakaiintay nyo at nakilala na natin si Ma'am Jonalyn Proha all the way here at Barangay Hanawan, Ocampo, Camarines Sur. Kaya naman po ma'am, and sa lahat po ng nanunood, sa pagbilang ko po ng 3, magbababay po tayo sa ating camera dahil papaikutin ko po yung abot po sa inyo. Babay po tayo, and 3, 2, 1, babay po. Okay, bye-bye po. Doon pa daw po, bye-bye. Alright.